Yo, what's up guys? And for today's video po ay magre-review ulit tayo ng isang Bluetooth speaker from Aurashare. So this time po, ito po yung big brother ni BS03. Disclaimer lang po, ang video na ito ay hindi po sponsor. From BS03 to BS03 Plus. So malaking upgrade po ito. Tapos konting dagdag lang o upgrade sa presyo. As of recording this video guys, si Aurashare BS03 Plus ay may price na 629, while si Aurashare BS03 naman ay may price na 478. At pareho pong available ang speaker na to, mapa Lazada o Shopee. So abang-abang lang po kayo ng price dahil mabilis po magbago yung price niya. Minsan naka-flash sale, makukuha niyo siya ng mas mababa. So yung akin po ay in-order ko nitong 1212 at yung total price na binayaran ko dito ay 483 pesos. Sa package niya guys ay ito lang naman, napakasimple. Meron siya kasamang manual na naka-English version. Charging cable na USB Type-C. At syempre yung ating unit. At ito naman po ang specification ni Aurashare BS03 Plus. Meron po itong Bluetooth version na 5.0, battery capacity na 1200 mAh, Bluetooth range or yung transmission range niya up to 10 meters. Tapos yung charging voltage 5 volts, charging time 2.5 hours, talk time and music time 2 to 3 hours. Pero ito po ay nakadepende sa volume at sa experience ko naman po ay lampas naman po ito ng 3 hours. Power supply na USB 5 volt 1 amp. So expect na natin na medyo mabagal po siya mag-charge. Tapos yung size naman ng ating product is nasa 193 by 81 by 82 mm. Yung weight niya naman is nasa 488 grams. So bakit ko po nasabing big upgrade itong si BS03 Plus? Kasi po sa previous version niya ay naka-mono lang po siya. Tapos ito ngayon po ay naka-dual na siya na stereo. So yung speaker nito ay nasa 2 inches na meron siyang TIG 5 watts. Alam naman natin na napakalaki ng difference ng magiging tunog ng mono sa stereo. At isa pa ay halos dinoble niya yung power from previous version na 5 watts. Ngayon ay nasa 10 watts na siya. In terms naman sa build quality ay halos katulad siya sa previous version niya. So sa front, nandito yung dual speaker na merong cover na metal grill. Yung orange na emblem nila na Aurashare. So sa gilid, nandito po yung passive radiator niya na dalawa na nakokoberan nitong acrylic na medyo brittle or kung magpapatak ito ay pwede itong makrack o mabasag. Sa ilalim naman po meron po siyang rubber stopper para isupport yung speaker natin pag gumagalaw na siya. So by the way, yung plastic na ginamit dito ay kapitin ng fingerprint, lalong lalo na kung pasmado kayo. At dito naman sa taas, nandito yung kanyang power button, menu button, play and pause, tapos yung kanyang volume up and down, tapos forward and backward track. So natutuwa ako dito sa lanyard niya. Sobrang ganda. So makapal-kapal at mukhang matibay po. Tapos dito naman sa likod ay nandito yung kanyang charging port na USB Type-C. Tapos USB. So napaka-convenient na po. Pwede po tayo mag-play dito gamit ang USB. So TF card, SD card, so auxiliary port. At bago ko nga pala makakalimutan ay meron nga pala itong RGB lights. So dun sa kanyang passive radiator, magkabila po yan. At kung gusto naman po natin patayin ay pindutin lang natin itong letter M or yung kanyang menu ng 3 seconds.
At kung gusto po ulit natin siyang buhayin, 3 seconds lang po ulit. At para naman po sa sound check ng ating speaker ay gagamit po ako ng MP3 player. So ayun guys, ang sound check natin sa Aurashare BS03 Plus. Sobrang worth it nito bilhin guys. At kung galing ka naman sa Aurashare BS03 at mag-a-upgrade ka sa BS03 Plus, ay napakasulit. Talagang panalo itong speaker na to. Napakalakas, may bass, at clear din yung tunog niya. So hindi lang po ako nakapag-play na may vocals at baka ma-red flag na naman tayo ni YouTube. At yung cons na napansin ko lang dito at yung ayaw ko ay yung masyado nga siyang fingerprint attractive gaya nga nito. So bumabakat talaga sa speaker. Overall guys ay napaka okay nitong Aurashare BS03 at maire-recommend ako sa inyo ito. Lalong lalo na kung makukuha niyo siya ng below 500. Sobrang panalo nito.